Opa, ang ganda, di ba? Plantsa lang yan. Well, kung gusto mo malaman kung anong klaseng plantsa ang ginamit ko dito sa aking customer para sa ganito ka-bouncy, shiny and silky hair, panoorin mo to hanggang dulo. By the way, mga sesong, maraming salamat po sa pagbabalik at sa panonood. Welcome back again to my YouTube channel, and this is me again, your sesong Rhuel. And for today's video is all about product review. Magre-review po tayo ng isang hair iron na kung saan isa sa pinakamaganda at pinagmamalaki sa ating salon industry itong plantsang ito. So kung napanood nyo po yung video sa bandang unahan kanina, ito lang po yung plantsa na ginamit ko doon. Ito po ay ang professional hair salon steamer styler hair iron. So i-review ko po ito sa inyo mga seswang. So sa box, ito naman po nakita natin may kasama siyang parang free na gloves and itong tail comb na ito, libre din po yan at kasama siya dito and dalawang klaseng ipit. At syempre, meron niyang kasamang manual and parang tips or parang thank you card na kasama or di ko alam kung anong tawag dito. Basta parang guide siya sa binili nating hair iron mga seswang. Marami na ako napanood na video dito sa hair iron na ito at alam ko na marami na rin sa inyo ang nakapanood dito sa review ng hair iron na ito. So ngayon po ay sana po panoorin nyo pa rin itong video na ito na ako naman ang magre-review sa inyo mga saswang. So sana magustuhan nyo po ito. So itong hair iron na ito, kita ko naman napantay yung plate at ito yung kanyang cover at talagang bago pa ito at hindi ko pa ito nagagamit at hindi ko pa siya nabubuksan at ngayon ko pa lang siya mabubuksan. So yung wiring, ayan, may kasama siyang pinaka parang, di ko alam kung anong tawag dyan, basta parang label ba yan or what, basta yan may kasama siyang ganyan and maganda naman siya. Ayan, so nakalimutan ko meron pala siyang kasama nito, nilalagyan ng kulot. Wow! Tapos, ito, kasi nga steamer siya, so lalagyan siya. So, I think option na lang naman. Ito, ino-open siya. Ayan. Yun siya ino-open and dito ilalagay yung pinakaparang water niya. Alam ko option na lang to eh, pero ang ganda niya kasi kapag may water, kasi lalo na kapag damage yung buhok, bagay na bagay siya dun. So, parang umuusok siya or nalelesen or nakokontrol niya yung init na binibigay niya sa buhok para di masyadong dry. Ayan. So, ganyan lang siya. Ayan. So, okay na yun. Pwede na natin siyang gamitin. So, ayan. So, isasaksak na natin siya para gamitin. Ayan. Ito pa yung lock niya. May lock siya kasi siya. Open na natin. Ayan. So, maandar na siya. So, lakasan natin. So, hanggang 235 siya. Tapos, 220, 210, 190, 170, and 150. So, syempre, depende sa paggamit na kung paano niya siya gagamitin, anong init. Ayan, so ngayon dito naman po muna tayo sa buhok ng aking client. So itong buhok ng aking client ay regular client ko na po ito. So ang gagawin ko po ngayon dito ay i-reband ko siya with hair color and Brazilian blowout na rin mga saswang. By the way, wag puro nood, pwede rin naman po kayong mag-like, mag-comment and mag-subscribe na rin mga saswang kung nagustuhan niyo tong video na ito. Syempre, wag niyo rin kakalimutan pindutin ang notification bell dahil para lagi kayong updated sa mga every ideas videos ko na ina-upload dito sa aking YouTube channel na alam ko naman meron kayong matututunan dagdag aral at kaalaman. And dito na tayo sa pagpaplansya mga seswang. So sa pagpaplansya naman ay wala naman ako naging parang problema dito sa plansyang to. Sa performance niya, okay na okay, good na good sa akin yan kasi ganyan yung mga plansya na hanap ko, yung makintab, shiny, tapos bouncy yung pinaka final niya sa pagpaplansya. Hindi ko lang nagustuhan dito sa plansyang to ay yung bigat niya mga seswang. So nabibigatan ako sa kanya
at nangangalay ako sa kanya kapag umahagod, lalo na kapag nandun ako sa pinaka parang pataas na pagpa-plancha sa buhok ng ating client. Doon ako nahihirapan, nangangalay ako sa kanyang paghahagod. Pero sa performance, okay na okay naman, good na good, wala tayong problema dyan. So kaya nga, naisipan ko ito i-review para sa inyo mga seswang, lalong-lalo na sa mga naghahanap na mga medyo murang plancha pero maganda yung quality pagdating sa ating inerereban, lalo-lalo na kung tatagal ba ito. Kaya sa mga kapwa ko hairstylist dyan at yung sa mga baguhan pa lamang po na pumapasok sa mundo ng pagiging hairstylist, kung ikaw ay naghahanap ng mga plancha na gagamitin upang gamitin sa panghanap buhay or sa inyong paglereban, kung gusto nyo bumili ng ganitong klaseng plancha, go, try nyo po bumili at maganda naman po talaga siya at hindi kayo mapapahiya. So itong ito po ang ginamit ko rito sa plansyang ito. So nakikita nyo naman po, shiny, bouncy, silky yung buhok ng aking client at sunod talaga sa galaw. So ang ginawa ko nga po pala dito ay nireban ko po ito with hair color and Brazilian blowout. Ayan mga seswang, kita nyo naman kung gano'ng kaganda yung paghagod sa plansyang ito at nakita nyo naman sa buhok ng aking client. Kung nagustuhan mo tong video na to, please like my video, hit the subscribe button, and click the notification bell para lagi kang updated sa mga every ideas videos ko na ina-upload every week. I hope you like it everyone. Hanggang sa susunod pa po natin pagkikita. Ito po ulit ang seswang ni Rhuel Cortez nagsasabing, hindi man po ako sikat, pero ang pangalan ko naman po ay kalat, and I love you all and bless you all. Have a great hair day!